Alright mga katuwa, good morning sa inyo lahat. So, nito po tayo mag-update sa ating mga baboy. Yan, big. So, ito siya, igrow weeks 2 na. So, ilang araw na. Ito, yun o, bansutin pa rin. So, hindi ko na i-record. Alright, pagpatuloy natin. So, kung abot ito ng 100 kilos, so, ito ay may 200 per kilo ang live weight dito sa ipil. So, sa amin, 170, 160. So, mura dito sa amin. So, yung isa, 195. So, pwede na yon. Kasi malaya naman yung ipil. Dalawa lang ito. So, hindi sila kukuha nito. Alright. So, para dyan sa mga gusto mag-alaga ng baboy. So, payo ko sa inyo, kung lease financing kayo, so, yung hanggang kaya nyo lang, dahil ang baboy sa amin dito ay 3,000 na. So, nagmamahal na rin. Then, pag may 10 kayo, so, bali 30,000 na yun. Then, yung pakain ninyo, yung area ninyo, no? So, kailangan paghandaan talaga yung pig pen na kakasya ng 20 o 10. And then, yung waterer, ganyan, no? Waterer. No? So meron kayong tangke, tubig. Yun ang pinaka-importante kasi itong baboy na ito kailangan ng tubig dahil sa feeds na yan, no? So, may mga madredi agwa din ako doon para pakain sa kanila. So kung mag-range ng 200 ang live weight, so halimbawa sa ganitong klase ng baboy dahil malalaki ito, so napili ito sa kapitbahay na piggery dyan sa kabilang ano lang, kabilang pig pen lang na meron siyang piggery doon, magbibinta siya. Ayan, kaya nga lugi ako dito. So kung may 10 kayo, that is 100 times 200, that is 20,000 already. So times 10, so mag-average ng gano'n, no? So may 200,000 na kayo, no? So malaking pera na yon. So may kapital na yun. So 60% doon is yung gastos nyo sa pages at saka yung kapital sa pagbili. So yung mga abot nyan is yung sobra, no? Halimbawa 60% ng 200,000 is 120,000. Yung kapital nyo i-minus is 30,000, that is 150,000. So may kita kayo ng 50,000, no? 50,000 sa bawat pag-aalaga. So malaking pera na yun, yun. So kung malakihan, so malaking kapital, ano? So kailangan ng malaking paghahanda. At saka hindi basta-basta ang mag-alaga ng baboy, kailangan meron kayong alam. Dahil pagdating ng mga oras ng masakitin, pwede nyo i-consulta sa mga agribate doon, supply, na may kilala kayong expert saan ba yan banda sa inyo, para ma-injectionan nyo na sarili-sarili nan, kasi hindi pinapasok ng mga pig pen o piggery ang mga technician kasi dahil baka may dala sila ng ESF, kasi kalat ang ESF dito sa atin. Yung sabi ni Dudong Villaran, according to his research, sa 1910 pa lang nag-umpisa ang ESF sa bansang ano ba yun? Kenon ba yun? Kenya. So hindi masyadong nakalat dahil understudy pa siya. So dito, kung gusto ko, ito pwede mag-alaga. Yung binta nito ay abot ng 20,000. So plus ito, halimbawa 30,000. Pwede na ako 10 magbili ng patiner, mga biik. So dito magkasya ito ng ano. Yan 4, dito 4, dito 6. So, 14 na lahat. So, malaking kapital na rin ito dito kahit ganito lang ang area ko. So, kung taga magpagawa ng malaki dyan, kung may perang pagpagawa. So, importante talaga ang paghahanda ng kulungan ng baboy. So, di ba nang wala mo ng baboy, o di kaya tagdalawa, isa, ganyan, para meron lang kayong maumpisa o parang training mo lang yung pag-aalaga ng baboy.
kasi this is also a business, no? Business nito. Yan, minum ka para lumaki ka. Yan. So naubos nila yung feeds nila. So good. Kasi minsan din naubos yan, kaya ni-reduce ko yung pagkain nila. So accordingly, kakain ito ng 2 kilo isang araw. So hinati ko, divide it by 2, well, 2 bisa lang kong kain. So tag 1 kilo per pig. Pisyo, hindi nila naubos. Na ano pa dito, natira. Kaya ang gusto kong mangyari, talagang maubos. No? So yan. So tiisin na lang nila ang area ito. Mainit ngayon. Ayan, wala silang paligo. Paliguan natin. Kakain lang. O, paligo kayo. Ayan. Sino ang maligo yan? Eh? Ang katawan nila yan. Mali, mali, mali. Mali ang pagkatira. Yun. So para hindi umilit ang katawan nila, yan, ito lang paligo. Paligo talaga. Gusto nila paligo. Ahulog ito. Ahulog ito. Yan, yan. Ganyan lang ako ng paligo. Alright, so ito lang ang mawi-vlog ko ngayon kasi wala akong vlog, wala akong rides, pagod ako, and then busy ako, mayroon pa akong gagawin sa tatrabawaan ko sa school, kaya bilang isang maestro, kailangan gawin ang pagtrabaho sa gobyerno, and then itong paggawa ko dito is only a leisure, no, leisure na ito, pero kumikita ang kabuhayan ito. So, para sa manonood, thank you very much sa inyong pag-review. Sana nakapulot ito ng magandang aral sa inyo ang aking mga sinasabi. Alright. Baka naman, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe sa aking YouTube channel. Tulungan niyo kong umabot ng 1,000. Kasi hindi pa talaga, wala talagang nag-subscribe sa akin. Kasi, pangit daw ang aking mga vlog. Kaya, parang awa nyo na po, tulungan nyo po akong magkaroon ng maraming subscriber. Thank you very much. Shout out dyan sa mga gaya nila dito, Guapito, lagi nanonood sa akin. Pag ganito na ang ginagawa ko, yung rides, iba naman ang nanonood. So sa mga haram, so happy Ramadan. Ito ang bawal sa inyo, sa amin hindi, dahil ito ang pagkabuhay namin. So pasensya na po kayo dahil Christian po kami. Alright. Thank you very much po sa nanonood. Ayan, malaki oh. Ayan, maliit. Yan. So shout out lang sa mga viewers at sa mga nag-comments. Subscribe. Thank you very much. Shout out po kina ito Guapito the Explorer, J-Pax Muto, so riding in tandem, madiscarding touring. Yan po. Thank you very much.